This is your Single Mom Diary. Sa mga nagtatanong kung paano gamitin yung sewing machine with 2-speed control, ayan siya. Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung sewing machine or makina na pinamigay ko. Ayan. Na ibibigay ko sa Pasko. Ayan. Anak, tulungan mo nga ako, anak. Hawakan mo muna saglit, Michael. Saglit lang. Ikaw na lang, Ina. Dali, hawakan mo mabuti. Yung makikita lang nila. Ayan. Hawakan mo. Dito ka tumingin. Para nakikita yung ano. Ayan. Nakikita nyo to, guys. Ito yung ito yun. Tama-tama. Ayan. Yung controller niya. Speed controller niya. Sasaksak mo dito. Ganun lang kasimple. Tapos, ito naman, dito sa power supply. Tapos, ganun. Tapos, i-on mo lang siya. Kaya sinabi nilang, maluwag yung saklakan. Kaya sinabi nilang, 2-speed kasi, pwede tayong hindi gumamit ng, wait lang. Pwede tayong hindi gumamit nito. Pwede nating hindi gamitin to. Ito lang. Ayan. Ayan, gumagana siya. Kasi nag-aano ako ngayon ng sinulid. Malim. Ayan. Nag-iipon ako ng sinulid para sa babin. Ayan, gumagana siya. Tingnan niyo ha. Ayan ha, ipipress mo lang yan. On. On natin. Ayan. Ayan. Tapos, if you want to use the other controller, kung gusto mo naman or komportable ka sa ganito, yan, pakita mo anak, ayan. Apakan mo lang siya. Yan, apakan mo lang siya, then, apakan, ayan. Tatakbo na siya, ayan. Ito kasing ginagawa ko ngayon, guys, is, naglalagay ako ng mga babin. Yung mga sinulid na wala ng laman. Tapos, ito, dahil dito banda, ito tatanggalin ko muna. Para, ayan. Ito kasi guys is, makikita nyo, ayan siya ha. Ina, tingnan mo, baka hindi na sa ilapit mo konti. Yan, anak. Ayan. Gumawa ako dahil maliit lang siya, gumawa ako ng papel or karton. Tapos, ipapasok mo dyan, sa bilog na yan, konti na lang to, anak. Yan. Ayan. Tapos, ipapasok mo lang to. Yan. Kung muna panoorin mo, anak. Ayan. Tapos, ayan po. Tapos, ito guys. Ayan. Tataas mo lang yan. Ilalagay mo yung pinaka-main na kukunan mo. Tapos, ganito na gagawin natin. Ngayon, ang gagamitin ko is itong pedal na to. Yung sa paa, yung isang controller. Tapos, ganyan na guys. Iikot na yan siya ng kusa. Ayan. Ay, baliktad yung pagkakabit. Wait lang. Baliktad yung pagkakabit ko ng... Ayan. Ulitin ko ha. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Iniipon niya lang yung... Sinulid. Iniipon tayo ng sinulid. Mas maganda, isahan mo na, maramihan mo na siyang gawin para hindi ka na pabalik-balik. Ayan, wait lang anak ha, malapit na ito. Nanonood ka sa si Brianna ng Laay tayo ng lalaki. Ayan, medyo mataba na. Huwag masyadong mataba, baka hindi na magkasya. Ayan, ito, papakita ko sa inyo yung next. Ito, walang laman kung paano siya, paano ko ginawa. Yung nakikita nyo mga butas, isushoot nyo doon sa butas. Ayan, yung mga butas ng babin. Ayan, tapos ang ginawa ko is ibubuhol ko lang. Isang butas yan. Tapos, pwede ko na siyang paandarin. Like this. Wait. Ayan. Okay na.
lang. Ganun lang siya kasimple. Uy, ma. Ay, biglang gano'n po. Wait lang tayo. Ubusin ko lang to guys. Tapos papakita ko sa inyo kung paano kinakabit yung sinulid. Kung magtatahi ka na. Sayang yung sinulid eh. Kailangan ko lang siyang simutin. Parang moin na. Para kita sa hindi. Atras na ka. Pero huwag naman masyado. Ang importante yung makina. Actually, wala itong pinagkaiba sa high speed o sa UP. Ang kinaganda nito kasi kung aalis ka o maglilipat ka, hand carry siya. Hindi ka mahihirapang bit-bitin. Ayan, malapit na maubos. Konti na lang. Tapos na tayo. Ayan. Konti na lang. Ayan. Tapos na. Ayan. Ayan po. Tapos na. Tapos wala nang laman. Ganito po ang gagawin nyo. Ina, tingnan mo Ina. Kita. Ito itatanggalin natin. Yan. Oops. Ayan. Ito po yun. May isang string. Tapos ilalagay nyo siya dyan. Ilalagay nyo to. Kita ba anak? Opo. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali. Wait lang. Parang mali yung pasok. Ayan. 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 Kasi kailangan paharap. Ayan po. Tapos yung string, asan na tumalsik yung string? Ayun. Yung string, ganyan. Tapos ganito. Tapos, anak, tingnan mo Ina. Shoot ko na. Ayan. Ilulusot natin. Dito. Tapos yung maliit. Simple lang to guys. Hindi to komplikado. Kagaya nung high speed. Ayan. Tapos, ito yun. Ayan. Ayan. Ito yun. Ilulusot mo dito, anak. Tingnan mo, anak, para makita nila na kung saan ilulusot nila. Tapos dito, ayan. Siguro kailangan natin ng ilaw. Ayan. Tapos dito, guys. Tapos papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ano niya, tahi niya. Ayoko na nag-aaway ha. May ginagawa ako ha. Ayan, ganyan po ang mga anak ko. Ganyan ko po sila. Wait lang. Ayan, lusot natin. Medyo may, ayan, buti na na-shoot na. Ayan. Paandarin na po natin. Yan, makikita nyo kung gaano kaganda yung ano niya. Takbo niya. Ito na. Pagaganahin na natin. Ang ginagamit kong controller is yung sa baba. Ayan. Ayan. Pwede mo na umayaw ng konti. Ayan. Yung tinatahi ko guys is Blooming Single Flower. Isa sa mga artworks na Single Mom Diary. Sana no, magkaroon ako ng bumili sa pangalan ng Single Mom Diary. Ayan. Tapos, wait lang. Ayan. Tapos, ganito po yun. Okay. Ito naman, papakita ko lang sa inyo. Ito, anak. Pakita natin. Ito is napakasimple lang niya. Yan sa baba. Ilalagay nyo lang siya. Ganyan. Yan. Tapos, ganyan na. Yan. Ayan, guys. Hope na. Ayan. Ito yung mga finished product ko.
Ayan yung daan ng tahi niya. Di ba maganda? Ayan. Malinis yung daan ng tahi niya. Ayan. Sana guys ay makatulong sa inyo yung mga regalong handog ng Single Mom Diary. Itong mga makina na to. Sana maging productive at ma-bless kayo. And magpasalamat tayo kay God. Ayan, madungis ako at pinagpapawisan kasi galing ako sa meeting. Magpasalamat tayo kay God at ipag-pray pa natin na marami pang blessing na dumating para marami pa tayong mabigyan at matulungan. Bye guys! Bye-bye.